welcome back to my channel! It's me, Mommy Jenny in UK! Hi guys! Kumusta na kayo lahat dyan? So, as you can see, nandito na naman tayo sa aming kusina! Palagi na lang nasa kusina guys to. So, sa mga hindi sawang nanood sa aking mga vlog, salamat guys, salamat sa mga suporta at saka hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe guys. Kung hindi kayo makapag-subscribe, just sign in na kayo sa inyong Gmail account guys para makapag-subscribe na kayo. So today's vlog guys, i-share ko sa inyo kung paano ako magluto ng chicken curry. Yung chicken curry guys, favorite na ang asawa ko guys. So, nag-request siya today. So, magluluto tayo ng chicken curry for our dinner. Sa mga interesado dyan, so keep on watching! So guys, ito yung mga ingredients natin. Meron tayo ditong chicken. Actually, chicken drumstick siya guys. Pero nilagay namin sa guys, sa air fryer para yung ma-debone namin guys. Kasi yung asawa ko hindi siya gustong hindi niya type yung may bone. Meron tayo ditong chopped onions. Meron din tayong chopped garlic. Meron ako ditong 2 carrot. Meron ako ditong 3 potatoes. At saka peas. Syempre, chopped tomatoes, guys. Basil. Oopsie. Meron ako ditong basil. Meron tayong cumin ground. Crushed chilies. Ground paprika. Syempre, hindi mawawala yung curry powder, guys. At saka yung isa rin para sa curry, guys, is this gara masala. Guys, gara masala. And garlic granules. Syempre, oil pang frying. At saka salt. So, yan yung mga ingredients, guys. Tada! May ingredients. So, maghiwa muna tayo guys sa ating mga ingredients. Hiwa, hiwa, hiwa. Hiwa ko muna itong potatoes guys. I use 3 potatoes lang guys. Hindi ako gumagamit ng peeler kasi guys, diba? Na-trauma na talaga ako sa peeler guys. So, gamit lang tayo ng knife. Kumusta na kayo dyan guys? Nga pala dito ngayon sa UK, na dito, 5 PM na dito ng hapon. Medyo hindi maganda yung panahon guys. Parati na lang umuulan dito kasi pag autumn, ganito talaga yung guys, yung dito, yung weather, medyo hindi maganda yung weather everyday. So, kasi mag-winter na next month. Tsaka din natin, mag-fry din, mag-slice din tayo ng carrots. So guys, ito na yung ating na-chop na vegetables. Meron tayo ditong carrots, potatoes, at syempre hindi mawawala yung peas. So, let's get cooking! Guys, na-heat ko na yung pan. Maglagay tayo ng oil. Mga 2 tablespoon oil lang guys. Hindi masyadong maramihan yung oil kasi very oily na.
chopped onions at chopped garlic. Frozen siya lahat, guys. Meron tayo dito ng chopped onions. Tsaka, haluan lang natin. Maglagay din tayo ng garlic. Kung wala kayong mga frozen onions and garlic, guys, pwede naman yung fresh. Mas maganda yung fresh, diba? Basta kapag maraming garlic, guys, kasi nagpapabangon sa nagulay na ito, diba? Cooking the aroma. Next, guys, ilalagay lang natin yung ating chicken. Chicken. Palagay tayo na ano, guys, kaunting salt. Hindi mawawala ang garlic mayo. Wait, guys. Lagay lang kayo ng ano, guys, 2 tablespoons of garlic. Mix lang natin. Palagay tayo ng ano, guys, 1 tablespoon of ground paprika. Kain na lang natin yung mix na natin. So guys, maglalagay na ako ng mga vegetables, guys. Carrots at unahin natin yung carrots at ano, guys, potatoes. Mix na natin. I-boil ko kettle, guys, kasi ano, ganito tayo mag-mix tayo ng curry powder. Guys, maglalagay din ako ng ano, ng dalawang ano, chicken cubes. Para mas masarap siya, guys. Gusto natin. Lagay tayo
ng ano guys, water. Mga ano lang guys, 1 cup of water lang. Para masisimmer yung guys, yung vegetables. 1 cup of boiling water guys. Yan. Simmer lang natin siya. Tsaka pwede nyo rin takpan yun guys, no? For about mga ano lang, 5 to 8 minutes. So guys, kapag malambot na yung ano nyo, yung vegetables nyo, mix na kayo. Kayo ng fork guys, test nyo lang kung malambot na yung carrot or ano yung potatoes guys. So, medium heat na natin siya guys, no? Para hindi siya magano guys, magda-dry. So, lagay na tayo ng peas. Tsaka ano guys, yung chopped tomato. Simmer natin siya guys for 5 minutes. Simmer lang. So guys, after 5 minutes na maglagay na tayo ng ating mga condiments. 1 tablespoon of this guys, gara masala, 1 tablespoon. Teaspoon ito guys on turmeric guys. Meron din tayong nilagay din tayo ng black pepper, 1 tablespoon. And cumin guys, 1/2 teaspoon of cumin. Cumin brown. Yung curry powder natin. Okay, tayo ng 1 tablespoon guys. And then, mix natin. Simmer lang natin for 5 minutes, guys. So guys, ito na yung curry natin, guys. Nag-simmer. I-taste natin yung guys. Okay? Meron siyang carrots, peas, potatoes, guys, and chopped tomatoes yung nilagay ko dyan, guys. Yum, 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 yum. Guys, tikman na natin yung ating curry, chicken curry. Tikman natin. Yum, yum.
pag niluto nyo to sa asawa nyo, check na mapapawaw yun yung mga asawa nyo, guys. Dapat tutuin ito. Yung curry. Sarap. Taste good. So guys, ito na yung curry natin, guys. So syempre, let's eat, eat, eat. Yum, yum, yum. You guys, yum, yum. So ito na yung dinner, guys. My chicken curry. Tsaka syempre hindi mawawala yung rice, di ba guys? Rice, guys. At tsaka chicken curry. Yum yum! Guys, thank you for watching. See you in my next vlog. Don't forget to subscribe.